Kita pa nakakit. Kaya ako sa inyo napatawag eh. Kailangan kasi mag-lock. Try ko muna. Okay. Try natin kung nagana yung memory. So dapat may display. Pag walang display, hindi nagana yun. May display. So okay yung ating memory. So okay na. So ito okay na. Nabubuhay na yung ating memory na nilagyan ng bagong memory. So check natin kung ilang gigabyte na ang ating memory sa computer. So yan, 2 gigabyte. So dadagdagan pa natin ng isa, yung luma. Insert na rin natin para maging 4 gigabyte at Bumilis. So yan, 2 gigabyte plus 2 gigabyte.
4 GB nito. So, pagka kasi mas mataas yung gigabyte, mas bumibilis na konti yung performance ng computer. So, try natin i-open ulit. Pare. And then, i-on natin. So, pag may display, ibig sabihin gumagana yung parehas na memory. Pag walang display, pwede may problem. So, okay. Papakita natin na 4 GB lang. So, ngayon, check natin kung 4 GB na ang memory. So, yun, 4 GB. Ang epekto kasi nito, pag 4 GB, mas mabilis-bilis kasi ano ba, mag-click ka, mag-open ng mga application, mas mabilis na. Kasi nung 2 GB lang to, mabagal. So, nadagdagan na siya, so 4 GB na, mas mabilis-bilis na mag-open. Wala nang slot. Wala nang slot yan. Always. Kaya hanggang 4 GB lang pagka mga lumang computer. Pero pinakamataas yung nabot ng mga 30 to 60 ganun. Yun yung mga bago. So, dual core lang naman yan. Kaya hanggang pinakamataas ng dual core, DDR2, 2 GB. So, pag dalawa lang yung slot, hanggang 4 GB lang. Yeah. So, okay na. Thank you for watching. See you on my next video. Like, share, subscribe on the bell. Like and follow us on Facebook fan page. So read description below. So yun guys, huwag niyong kalimutan i-share yung video ko para mapanood din ng iba. So comment kayo guys sa baba or message niyo ako para sa mga video na gusto niyo magawa sa akin or ipa-review. So please read description below.